guys, part 2 ni siya guys. Baraw, Please ulaw, oy. subscribe. Bisa kuya. Limpas. Ay pala yun. Hindi ko kabot. Gracias. Ada yang lupa. Ah, Ada yang lupa. Tagamay. Dili pahilot yung papang sakita. Sakit mo kasi. Ito na. Nagdungo kaya nagdungo. Kita bida ni dari gitu. Usan na. Hindi na dia ba? Usay na. Dili nilaptan eh. Kaya bunog na. Unod ba ni? Unang uban, hilot man. Apilo na nila. Kasi nga, pagkaog, maurang
Plata. Tinawas mo. Ang sakit kayo, unod man. Lusay lang. Lusay lang. Hindi na ganun dito pero yun. Kita eh. Ano ba na yung sa una nga dito niya? Kabuangan ng barnada ba dito? Up, yan. Kami, kaya naman sura-sura yun, no? Kami lagi puro kumao lawas sakit. Kapoy pa, ibagbalik ko po yun. Sakit mo lang. Dali ka na igda-igda ni Bulit. Hindi ni gulay bitaw nga, bigla na lang, no? Kaya pag ulit bitaw dyan, yan ay magmasahe, no? Isa ka matulog, di ka tulog, sa muko na po isang kapo. Liwat ra pa kayo mo. Kasi dahil mama na dyan. Naaman yung sa lapo pero trabaho ba, trabaho. Ikaw, bantay. Ako ko na tulog sa kuha. Ito laging 24 lagi. Kuha sa inahan. Kaningon na daan ng bata, di isa ko matulog diri magay. Ina pa ko itambal inyo, ginakubo. Matulog ko diri man at dada. Ano na? Wala gid ta uli gid ni. Okay. Abot mga mahal na ron sa kadusi. Ano di ba? Sundalo man. Kasyo. Pila ka ano ron. Magmangkon din ako. Palo na mo ito sa patagan. Ang naikarne lang, katulad pinakbit. Nalato na tanas, puro karne. Gulay, dito giluto. Ya, itlog. Prito, giprito. Ano buntagay, pero gabi, pagkagabi, pagkabot na mo dito, gahapon sa gabi, ayun ko ang pancit lang ba, ya. Gulay, kaya kung Adidas, sa buhay ba ito, Adidas. Pagkabuntag, itlog lang. Nga pakbit. Ay, katong palayan ng tagitlog. Ito na naman eh. Lalato naman sa mga karne. Ito ganito may samo. So, kanto, gitunga itong elitsyon itong New Year. Katunga, gidala. Wagi, mahurot ang tunga. Tunga na ganito, gidala ra ha. Gamay pa yun nga baboy. Elitsyon. Pero ano mamon? Ang lahat ko nakuha na sa ba? Karne. Ang birnis na ni karne. Ang karne, ang birnis, karne na po. Ang gabi ay law-in o law-in. Kami naglawan ni gusto mamalit naman tuloy niya magbili siya. Hindi may ulo ito, mamalit ang silingan. Malit o. 20 pesos, butil hanap. Gusto na. Isang buwan. Matipid na ni Miguelno kaya naglabot sa Pasko dagang may kwarta. Kaya bulat ang ginamos sa daan, ginamos sa ginamos community ano din. Naon po kinag may lamit ay. Buko tayo. Yan lang may mukha lagi ni Pasko na. Simple, makaya. Hindi makaya mo na napinutin sila ito. Hindi ko makawag nga. Lamit kami ng karne. Ano kayo naman, mangasay naman may marumot kami. Wala naman may Facebook isa na birthday. Kasal. Isa na kasal na birthday. Kaya naman ko ka rin. Ganun galing. Hindi karoon mo. Balabin na. Alintin mo. Kanang close kayo na ko. Hindi karoon na yung birthday. Sabi na kami tanan. Mga ito. Patuong pamilya. Pinig-pinig ko. Magbalot ang dito din. Magbalot. Wala. Ako isa lang na. Ako plato. Nagano lang. Pinton ba? Puno na ko. Muna-muna ko. Maritira ko na niya. Sa pagkanandisa siya, hindi ko maritin. Nag-close kaya na ko. Niligulit ako, pabaluna ba yun? Yan na ako daladaan. Nagka na. Oo.
Sabi na ka lang reunion sa anniversary sa fraternity ho. Itong September, kasi tuwa ka mo klitsyon niya. Ali sa kalitsyon na inaban, wala pa din mahurot, yan na pa sa kabuo. Paglingaw-lingaw, pagsugod, pag-inusugod o ginom-inom, tagtarong pa na itong kapit sa may paa, itong buog yung ito, yung sa kalitsyon. Ang bitagtag naman ito niya, wala pa mahurot. Iban pa na itong dako yung diriyo. Butan nilong silupin, buta sa rakot lalong. Yan na ako idalong naguli na. Ulan ka sa ero, Jer. Dili, kinamay, nakitir mo po ni. Ang sudan na maglitsyon sa mua. Kita na. Kondisyon naman sa mga patong-patong sa itong September. May kwarta. Ang litsyon na sa mua niya, ang itong mga sudan ni Lotto, September ba? Kaya nana ka sa listahan ron sa reunion. Tingnan ko na pwede ko lang kung wala. Sulod na sir, lista lang ko diya. Pakila mo na rin ang bulan. Nanti dah, kis kalau tahu tengok tu, orang ada 6 bulan, dah nak mo dako na pag December lang baga perayaan gitu. Pwede utang. Pwede utangon, tingnan po lang nang maghatag. Ginatagay mo sakay mo balik god. Sakay na sa balik ka. Tinalo ko mga... Ganun mo, sige naman i-comment doon rin. Wala man dyan dito i-comment ko. Mati pa na sa nagkakuan. Kana lang hard. Ito builo man. Tapos, May builo man ang kuan. ato uyo naman, dagan mo kay uyo na may dagan ista. Ang natilatan, si George, si Alma, si Milani, si Richel, si Alan. Wala man mo to siyam na. Ibig na wala dito. Dagan ka wala. 50 kay kapino. 50 or kape na si GC. Sa GC lang, 50 kapin. Nga naay wala sa GC. Plano mo dato kung meron sila kasi ang bunit sa kwarta, kasi may bawang ka ng bitas. Diyos may nagawa na ako kaya ikaw na si Pikid dahil kay kumagas to na magkapag kapalin. Ako rin yung binuhaan ko. Ito na yung Diyos, malam na siya daw gunit. Ito lang, ikaw na yung gunit. Di ko siya siya daw mga ito sa kasino. Ang gay, ang tasty pero. Ha? Eh, Sorry, sir. Hindi alam ni Winter na na dyan. Nagabot na sumoy. mukha niya akong ikuha nga na nga. Timbulan ako kuha kay. Tingbon. Buta ito. Galing. Wanto raman. Wanto. Mukha ni. Timbul mukha na kung gusto ka. Diba? Tingin mo yung sila tanga. Ilista na lang yun nila. Sa pagtimbul, ilista lang ba? Para mabaan nga ikaw, interview ako ka dyan, di ba? Ako wala lang ko. Sige rin, sige tako ako. Wala. Kaya ako kipatayan si Roy. Wala ko si Roy. Wala pa. Kaya si Con, wala man. Ikaw kanina, gano'n mo rin gano'n balik-balik na yung mga active nga mo. Isa dog timbul, basta malista lang yapon dito sa kuwan. Nga mo ta, ikaw ba, very good po kay si Roy. Sa apil mong guna tanan. Ana do. Nga mo ta siya yung si Roy. Apil mong guna tanan kay group mong good. Ano ba? May tawag group chat. Group chat gani, apil na tanan. Kung di mo sipot, wala na yung mahimo. Mag-apil tanan. Kay member man ka sa group, nakabasa jud ka ana. Imposible kay mo kakabasa. Wala po ka ni Winter. Di na na yung 10,000. Yung makahurot. Hindi mo na 10,000 puno ka mo. Ya mabot man yun ng 30, di 30,000. Dili lang. Basta mo intira tayo, nako lagi ko plan. Dako kay nang kotao. Lingaw, enjoy yung ito na. Ano eh. Ano ba? Hindi tatag ko. Hindi ako kapil. Hindi ako nakahurot. Pero Peter, kada ko ano, kapitan ako kay napinas ano eh. Peter pa imo nga ha, bunot din na ba? Oh, Wala ganay libog ka ana. ya pwede pa taka. Kay katurmang Nga magamit ang binyo. napara po sa adili sa gawas bintana. Napara po sa GC po na nasa kuha, nasa lain lugar. Gani, Pwede magapon ta ka silisita to, pero Oh. dito na right na listening. gani wala. Ano? Para sa gawas, pwede mo ta silisit na to. Para sa una doon, silisit ito kang jeep po. Nasa rin pasi ito sa una.
Ngayon, wala na kasakitan dyan. Ay, nagdam na ko na sa likod ko. Ano, wala na masakit yung ako yung piyo. Lamay na ni, wala na kayo ka maminaw. Ini katubang ani ron, yari iba ni ron. Muna sa jar, kung sige sa katandog mo, lamay mo na sa jar. Action ko piyong ganina ba? Oo. Ubo ko. Wala ko ano ko ako sakit. Abo lang ini kaya nga ni ron. 18 ko ni ron. Pero lain, nagabawas gid sa jar. Nakuha na gid mo lawag ba? Lain na gid. Dili ko pala di padato na diri ko. Ato ko. Ha? Rigid ko pa diri ko ni padato. Di pra sa una pagkata ko bigay. Ano na? Diet lang sa ila. Ako say po ni kaon ko wala ko control. Nato na nang sakay na rin ako, panginan ako. Panginan ako. Nato ba ito disiplin na? Kanina mo tato, sunod-sunod man akong hilot. Ito orang madistansya ginagmay. Namuntag ko. Kana ko kana oh. Kana normal lang ba nga dili sa kuan pero lagi manawag ko kanay mapakante na ko ani karon pag mag-arnol. Uy na nawo ko jiri daw. Letay, wa jud na horot to the time. Hindi ba halo-halo kung sa akin, abot mo diri, ali lang, okay na lang tayo. Alalo mas bawan. Tugno mo sa ito naman. Tugno ko sa ito naman. Simulan ay. Kuhan ako masige kapit dito. Busy daw kasi eh. Galios ba? Sigon jali. Biso na. Pero wala naram di na kay busy na ron bulan. Busy daw kayo sa kita isang busy. Kaya doon daw kayo lang. Maghipo. Tungkay daw kayo. Inab nga na ko sa atong birthday. Kung ka nang busy, natural ka sa busy son. Pero kung gusto nyo ka mulakaw kaya gina sa son. Kaya wala kay. Nasa tao ra gina sa son. Wala ni uguran. Nadyo kayo tayo man. Kung gusto mo mo na. Sakit yung tuhod, ingat pa, hilot diri. Gusto ko niya dito sa tindahan maghilot. Ito kay lugar ni tindahan daw na nga. Sabi niya, bingkod-bingkod lang. Sabi na kanaling ko. Eh, mabisa pagtagaan ko ni mo iskalibur. Ulit kung dawat na ba? Kaya gusto na ko maayo ka. Dili ingon nga hilot-hilot rin eh. Walo ba ko sa niya. Daw mo kay ngon. Di ro ba ni ta. Dito no? Oo na pa no? Nga ay to. Dino dito sa tayo. Oo. Oo yan lang. Hindi na yun na to pinuro mga. Huwag yun ang mag-ilan ko na sila. Dito ko mag ng tubig. Hindi ko mag-istorya na ba? Ino lang po na ko nga. Awnya ka lang kapahilot ko. Kaya di nakakalakaw. Kayo po, kaya pa mapugunin mo. Sobra na padako na ba siya? Ako ra ba kayo? Kinamatay na rin ang papa. Kuya yung padako na ba? Hindi. Hindi mo na sa iyong naman na sa time dito, kaya naman na sa iyong anak, kung nga tawag sa iya, kauban niya, Naman, kung dili mo, mo ganun sa dyan. Kung gusto ni mo na o gani. Pero kung dili ko gusto, bisag mo sa kaluwag, dili ka. Wala to kay time. Di makagusto. Dili rin siya na siya bukan, kaya naman siya tao. Kung ako siya tao. Kaya na iyang asawa, na iyang anak, tabang niya. Ay, sila na may tawag ito nga. Kung gagahin ni Gogo.
Hindi kung galing mo kahinan, sunod rin mo isa pag guyuron ko mo ba dito ko kay. Guyuron nang ba dito eh. Basic ko. Pero kung nakuha niya. Kaya eh. Diabetic ba ka na sa tigit? Ano mo ba? Ano ka po? Huwag yung mga diabetic yung mga laki. Sindali lang kayo tabi. Pisto na yung Ayaw, dahil na po yung magtrabaho, undang na po ta. Undang na po yung magpagaling, undang. Ito balay kayo. Isang dako kay ka ba? Duglang ta ka ba? Dako ba dugay ka? sumantayo ng buwan na yung pisto din nga ni Ulkaida. Ano? Hindi, gusto na lingkod lang. Eh, hirot sa ulo. Sakit na yung tuhod. Yung lingkod, yung tuhod. Yung pag inat ulo, ugat na. Hindi, di ko ka posisyon, ano? Di po, disturbo po. Itugot ko din ita, pero kinala mangita ka pamaagi nga magkulog ka. Kulog hayang ka dali, wala po gusto. Wala, sa timba na sa nagkanon, pati na dyan sa kita. Oo na lang ka na diya sa agyo. Yun, Tapos tindahan. Lawas anak niya ba? Ha? Kasi po kayong lawas anak. Binisingok din na siya. Kaya sa daan lagi siya na sa SK Tumi, sa palingki na gina sa perminti na gikilan, tabang niya ba? Wala pa na sila yung mga nasi mga kalingan sa lubi. Dito sa ganito sa Lupin pa na palengke ilang dyan balikan nga. sa lupin. Andyan. Dito sa palengke ito ng atambok. Basta di matatutubas siya ta. Oh, taga palengke babae. Maripi? Maripe ba ito dyan? Please? Magkatambok. Maripi lagi. Nga po, nasa palengke. Negosyante. Oh, sa Maripi lagi. Maripe na. Wala naman siya. Ano? Dugay naman sa palingki sa wala pa man to, di ba? Sa high school pa ta. Di. Kaya dito, palingki na po sa duk yan sa papa ko, isog ganyan papa daw. Kaya papa sa na isog ka na. Kailan mo yan? Nabutan man. High school pa, grade Nabutan na niya papa katong pagkuhan. Richard na sila sa palingki. Matabang na sila sa pinta. Kapit yan na ni Kapil GS. Oo, Kay Kuan. Trabaho pa. trabaho. Ito naman eh. Kapil ko na GS. Wala ko nakaligo. Ikaw na rin. Paano man sa mas parang eh. Alam din naman Maipit ko na. mga bun. Nabutan man pa. Nabutan siya pag yung Wala Kuan. si- Pastor. Pastor. Wala si teacher, huwag mo mo. Kabarin ko lang mga mga. Ibiduhan mo na. Paul. Kaya tagpo pa yun, no? Taga ko na rin. Napon ko kumamot palingki sa ulan. Ulag ko dito. Ulag ko dito. Ah. Linyag ko. Wala na, kailan may naging papa niya. Nag-drive ko sa unang tinikat ni papa. Jackson na tulog. Ganun na sa likod. Oo.
Ako yung gani. Natulog siya. Uma lang kami sa kailan pa ba? Ha? Ako kayo mag-abot kami pa. Diyan lang din ito shield flight. Bawat kuwan sa Google. Pangin. Pagkasawin nyo. Sa human, Tama na dyan sa shield. na size. Apli naman shield Google. Pero ang pahangin, Pangin naman sila yung pangin biya. Ito kung iba nila good. address flying eh, napon no. Wala sila lakas Google. Hindi mamuagi. Mas gwapo pa ito sa Google. Katay sa traffic light. Sigurado pa magot ang Apli na na eh. Adi, sa abli. Ang kasulanan, abli. Pero ang kuwan, katong kaisa nga ni sayo ko ba? Tapos Google. Oo. Eh, gubos. Balik ko ko wheelboat. Kapag kita ba? Sayo pa man to. Tuwa biyang hanginanan sa sulod. Katong napakwanta. Sigurado pa mo isang sabi mo kuwan. Balik ni kuwan. Kulang. Pakadipit na kayo kulang. Sigurado pa yun. Dahil ang kuwan to dito sa sulod. Kung rasa to, lapas sa dito na Bagay size. sa flying ina sa gawas. Ang ilang Ang pangin. line eh, nasa gawas. Sa gawas. Wala mo dito. Ikaw na. Hindi, pwede po doon. Kung pangin ka, mabayad ka. Sila mo kuhan. Nga ano ba, na meron. Kuha lang yung tao. Oh. Boss, muduol ka na sa tinan. Dulo na nila. Hindi rin lang dito. Pagtanda ko sa atin. Hindi ko lang tapos sa isdaan to. Yan. Nakamaisda din na. Kung kaligit ka din, nakamali na diya kayo. Mo ko itong pitohon. Kamulag sa ugma ko. Libre mo. Mama. Hindi na kung mag-litson ka. Nawag na. Tawag ng masawa dyan. Papa siguro. Yan. Basa. Apple. Hello? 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 Ah. Nahilot pa ko. Oh, nagpahilot pa si Dada. Yan na. Tuyo ka lang ninyo, tuyo ka ba? Tuyo ka. Dudong naman kasi dudong niya. Kamu naman si dudong na. Hindar niya. Nato yung mga nedremang kayo. Magpatambal siya kaya. O may balaan daw kung barang ba daw wala. Ano ba ba? Balaan mo ni. Ha? Balaan mo ni ba? Oo, balo ka na. Kanang espiritu, dili mo nato, kalag, diwata, kung nakasala ka, or di marites ka, aton ka. Kung dili kayo siya kusog, madilan ko na ako isulti, pero ayoko na lang ako. Ano? Pero kusgan kayo, uy, malaki, malida. Hindi naman kaya.
Adot lang po na dyan. Itong diwata ganyan, hawak ganyan itong diwata dyan. Isugay sa kung ang tinanawan dyan. Tumba eh. Yato naman ka alas 4 dyan, humang ka alas 8. Patros kadlaw. Oh, Asa po siya. isugay mga. Gana po din. Alam niya din. Pero yung Sumatra. Dito nung sila Davao sa asa po sila dapat nga sa Davao. Minaw ba may tawaan. Dito po dito ako. Hindi rin Di Pereira. Di Puyog siguro sila. Isunod yun. Sunod yung lawas. Pagkamatay ko niya dyan, kay umangatan na kung katong pagkahuman mo tumba, bago ka na tumba, di paminan mo. Matulog doon sa dugay doon kayo. Wala. Tumba sa galit, galang kong mata dyan. Tarban ako ah. Ano ba sir? Ikaw, ano mo, giduol to mo. Mayroon na ako gumugong rin ko. Kasi buong taon. Timing pa dyan pagdalikod ako mangnok. Pero Lalaki eh. Lakit ako kayo. Ibog po sila. Sunod yun. di na naman magkasadaan nga ayaw diyan kadto kay tawaan ng lapita ba. Kadto mo yung mga hapon-hapon. Ay, ito sa dito. Ano ko ay babae man eh. Ano na ka? Basta babae ni. Eh siya dito akong kaistorya. Ang diwata. Ano ko dito? Tama ito ka babae nga. Babae rin dyan eh. Wapara ba? Kung na mo na ko puler, ganyan yung madto ang patro. Sa tempat.